Hello mga kasari. Ayan, kamusta kayong lahat dyan? Si kasari ngayon is wala sa tindahan. Nandito ako sa kwarto kasi nagpapahinga ako. At habang nagpapahinga ako, dumating yung aking Shopee. Yung in-order ko na jewelry box. Kasi sinadya akong mag-order ng ganon kasi marami na akong, hindi naman marami. So, hindi na siya kasya dun sa dating pinaglalagyan ko dahil maliit. So, order ako sa Shopee at dumating nga siya at yun ang share ko sa inyo at i-unboxing po natin. Laki ng braso ko. Yeah, mag-unboxing na tayo ng fla. Bakit ito fla? Yung, ito lang yan. Sa fla yan. Bakit ito fla? Baka ano ang laman nito? Yung sa laman one rice cooker ang i-order niya sa Shopee lang. Nagdating, wala laman. Plastic pa. Ay, baby. Light. No, diba? Ito po ay Maliit lang nga yun. ito ay jewelry box. Ito ay 218 pesos. Uy, wag mong pagkita. Kinatakpan. Ganun, murang magbukod. Wala kasi gunting. Yan. Maliit lang to. Ayan, lalagyan ng aking jewelry collection. Ayan. Dito siya. Diba? Ayan, bubuksan. Lagyan ko ng mga jewelry collection. Ito na. Oh, diba? Kabunggahan. Maliit lang pala siya. Akala ko ito malaki. At nakikita ko siya dun sa malaki. Oh, diba? Kabunggahan. Lagayan ng mga ching-ching. Lalagyan ng mga dito mga bleng-bleng. At dito yung mga chain. So, ilalagay natin yun mamaya. Kunin ko muna yung aking jewelry collection. Kuno! So, ito yung luma kong jewelry collection. Kaya ko yan siya binili kasi ito maliit. So, bala ko siyang paramihin. Kaya bumili ako nito. Ayusin natin mamaya. Ayan. Yung mga chain ko kasi nandun siya sa baba. Wala siya sa taas. Ayan yung mga chain. Pa naman siya masyadong karamihan. Pero dadami din yan. Charot. So, ayun na siya. Ayan, nalagay ko na yung aking mga collection dyan. Di pa naman siya makaramihan. Pero hopefully soon. Wow! Hopefully soon. Sana dadami, di ba? So, ganyan yung itsura niya. Yung isa ko kasi hindi ko siya masyadong nalalagyan. Ayan. Ito yung mga sing-sing. Tapos, ayan yung aking. Hindi pa naman siya masyadong marami. Pero, sana dadami. Yan. Maganda yung may mga ganito tayo dahil habang tumatagal yung ating mga ginto is tumataas yung presyo, tumataas yung value niya. Ayan, kung binili nyo po siya ngayon ng 2,000, mabebenta nyo na siya siguro ng mga 2,700, 2,500, ganyan tumutubo siya. So, ayan pa lang naman yung aking mga collection at sana is dadami pa, o diba? So, maganda, naka-segregate siya. So, ayan lang. Shinare ko lang.